Ayan, welcome back sa ating panibagong vlog sa ating YouTube channel. Ito si Kuya nyo Ricky, Meme nyo Ricky Siswa. Ano man ang tawag nyo sa kanya? At least ang tingin nyo pa rin sa kanya ay tao pa rin. O diba? Bonggang-bongga. Ayan, sa mga bago pa lang, alam na this, huwag nang magpatumpik-tumpik, bongkarak-karak. Pindutin na ang notification bell at ang subscription button para updated tayo lagi sa mga video at mga vlog natin na ating ina-upload. Ayan, ang gagawin natin ngayon, mga kapatid, hindi tayo mag-charing-charing o mag-charot-charot ngayon. Ang gagawin natin ngayon ay magre-reaction video tayo. Diba? Magre-reaction video tayo. Magko-comment tayo tungkol sa pahayag ni Christine Fermin, yung matanda na na journalist, tungkol kay Jinky Pacquiao na pinuna niya ang kanyang kasuotan. Panoorin niyo muna ito kung ano yung masasabi ninyo. Na-achieve niya yun kaya lang ha, marami talagang ayaw tanggapin siya sa mga bagay-bagay na gusto niya mangyari sa buhay niya. Outfit of the day, mula ulo hanggang paa, branded. Natural lamang yun na meron sa kanyang galit ang marami natin kababayan kasi alam kung saan siya nagmula. Pero ang tanong naman, Romel, ang isa ba na lumaki sa hirap, wala na bang paraan para magbago naman ang buhay? Eh, kaya naman niya. Kaya naman niyang bilhin ang kahit anong kapritsyo niya. Bumili siya ng Louis Vuitton, kahit isang truck. Pera naman nila ang ginagastos niya. Hindi po ito pera ng bayan na ginagamit ni Jinky Pacquiao para ipang-adorno sa kanyang katawan. Pinaghirapan po ng pambansang kamao ang bilyones nila ngayon sa pakikipagbasagan ng muka at pakikipagbukbukan ng katawan. Hindi po ito ninakaw na pera. Kaya kung ganun man ang itsura ni Jinky, ang OOTD niya ay milyon ang halaga, labas na po tayo dun. Wala naman pong nagutom na 10 pamilya nung bilhin niya yung sapatos niya. Wala naman pong nagdahop ng mga pamilya nung bilhin niya yung kanyang relo at mga damit. Ito lang ang masasabi ko ng buong buo at buong katapatan, madiin. Wala lang po sa timing si Jinky Pacquiao. Wala po siyang pakialam sa pandemya at sa nagaganap sa buong mundo. Dahil kung meron siyang pakialam, dapat ay hindi niya inilalantad ang kanyang kayamanan sa pamagitan ng kanyang kagamitan. At bilang panghuli, wala pong kahihiyan si Jinky Pacquiao. Yun, akin yun. Wala siyang kahihiyan. Ang dami-daming nagugutom na pamilya. Ang dami-daming walang pambara sa lalamunan patungo sa bituka. Ipagpaparadahan mo yan lahat-lahat ng mga binibili mo, may presyo pa. At asa bahay ka lang, hindi ka naman lumalabas. Kaya wala kang kahihiyan, wala ka sa timing. Hindi ka marunong umunawa ng sitwasyon ng mundo ngayon. Yun lang. Yan. Napakaanghang yung binitawan ni Christine Fermin na salita no, tungkol kay Jinky Pacquiao na wala siyang kahihiyan dahil inilantad daw niya ang kanyang kayamanan sa panahon ng pandemya. Ayan, sa akin naman po, ayan, wala tayong karapatan, di ba? Wala tayong karapatan na mamuna kay Christine Fermin dahil hindi tayo sikat at hindi tayo trending. Malay mo maging trending tayo, baka naman Christine Fermin. Well, sa akin naman, sa aking sariling kuro-kuro at opinion, ganon. Alam naman po natin kung saan nagmula si Jinky Pacquiao, kung saan nanggaling ang pamilya nila, kung ano ang hirap na dinanas ni Manny Pacquiao, ni pambansang kamao, para lang maitaguyod at mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang pamilya. O diba, bonggang-bongga? At saka, alam na natin, dati-rati pa noon, tuwing laban ni Pacquiao, tuwing sasalang si Pacquiao sa boxing, lalaban siya sa boxing, hindi na natin maikakaila
ang kasuotan ni Jinky Pacquiao ay talagang bongga, bongge shoes. Hindi na natin maikakaila simulat sa pool na noong lumalaban na si Pacquiao noon, nung medyo may kaya na sila sa buhay, nakaangat-angat na sila, mayaman na sila. Hindi na natin maikakaila, lagi na natin nakikita na ang kasuotan ni Jinky Pacquiao ay worth million tuwing lalaban siya. Lahat ng presyo ng bag niya, alahas niya, kasuotan niya o ano man, laging ganun na. Eh bakit ngayon na ano, bakit nagtataka tayo na nagsuot siya ng ganun? Bakit natin pinupuna? Eh ang tagal na na ganun ang OOTD ni Jinky Pacquiao tuwing may laban si Manny Pacquiao, yung kanyang asawa. Eh kung nagsuot siya ng mumurahin, walang brand, walang ano, yung binili lang sa ano, baka sasabihin na naman ninyo, sasabihin na naman ng mga Pilipino, kasi Pilipino lang naman talaga ang mahilig manghusga. Sasabihin na naman ng kababayan natin na, ah, si Jinky nagpapa-impress, nagdadrama, OA, eh, alam naman natin lahat na punong-puno ang closet niya, walk-in closet niya ng mga Louis Vuitton, YSL, Chanel. Mga kapatid, bakit hindi na lang tayo maging masaya kung ano man yung success o yung kaginhawaan na tinatamasa ng ating mga kapatid. Alam naman po natin, di ba, na ang daming naitulong ng Pacquiao family sa bansang Pilipinas. Hindi naman natin maikakaila na ang laki ng naitulong ni Manny Pacquiao sa bansang Pilipinas, sa mamamayang Pilipino. Dala-dala, bawat sulong, bawat tungtong ni Manny Pacquiao sa ring na yan, dala-dala niya ang bansang Pilipinas, ang watawat ng Pilipinas. Hindi din natin maikakaila na sa lahat ng pagdating ng COVID-19 na pandemic na ito, malaki ang naitulong ni Manny Pacquiao sa bansang Pilipinas. Hindi ko ipinagtatanggol si Pacquiao o si Jinky kasi hindi naman ako avid fan ng boxing. Hindi naman ako avid fan ng Pacquiao family. Hindi ako ano sa kanila. Pero kita naman natin, di ba, ang ginawa ni Pacquiao sa bansang Pilipinas. Kita naman natin ang ginawa at binigay ni Pacquiao sa bansang Pilipinas na nagsilbing parang public servant. Ang dami niyang naitulong. Kaya wag nating husgahan na sasabihin na walang timing, walang kahihiyan. Diyos ko po, napakaiksi ang buhay natin sa mundong ibabaw. Lalo na ngayon, panahon ng pandemic. Lalo na ngayon, panahon ng COVID-19 na ito, di natin na alam kung kailan tayo kukunin ni Lord sa nangyayari sa environment natin, na hindi na healthy ang environment natin. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Kailan mo isusuot yung mga magagarang damit mo, yung mga branded na damit mo, pag nasa kabaong ka na? Kaya habang nabubuhay ka pa, enjoy life. Life is so short. Kaya habang nabubuhay ka pa, habang humihinga ka pa, enjoyin mo. Sabi nga ng Panginoon, lasapin mo ang mga nilikha niya sa mundong ibabaw. Lasapin mo kung ano yung meron ka. At least wala kang inaapakang tao. Wala kang inaagrebyado. Kaya suotin mo kung anong gusto mo. Hindi, huwag mong isipin na ay pupunuhin na pupunahin ni Christine Permin, magko-comment si ano to pagka sinuot ko to. No, kapatid, huwag mong isipin yun. Kung saan ka komportable, kung saan ka masaya, kung saan ka komportable kumilos, isuot mo. Wala silang pakialam kung ano yung suot mo. Hindi ka namumuhay sa mundong ibabaw ito para i-please mo ang mga kapwa mo. Hindi ka nabubuhay dito para i-please mo sila. Nabubuhay ka dito para
sa sarili mong kaligayahan para magliwanag sa kanila na ikaw ay masaya, kontento kung ano ang meron ka. Hindi yung pag may umaangat, may nakikita kang umaangat, meron siyang ganito, ganyan, huhusgahan mo. Yan ang negative vibes na daladala ng isang tao. Yan yung taong negative vibes na gusto kanyang hilain pa ibaba. Nagagalit siya na walang reason. Nagagalit siya na walang tamang rason. Na hindi siya naging masaya, hindi man lang siya maging masaya, kung ano yung success. Kung ano yung success na tinatamasa mo sa buhay. Mainggit tayo, pero walang masamang mainggit. Pero gawin natin parang instrument, yung parang challenge sa atin na kailangan magpursige ako para magkaroon din ako ng ganon. Kailangan magpursige din ako para mabili ko din yung ganon. Ganon, wag yung magko-comment ka ng negative vibes. Alam naman natin kung ano yung nadahanas ni Manny Pacquiao. Ilang bugbog, ilang basag na mukha ang nadahanas ni Manny Pacquiao para mabigyan niya ng magandang kinabukasan ang pamilya niya. Kaya wag nating mag-ano ng negative vibes. Happy-happy lang dapat. Enjoy life. Tsaka matagal na nagsusuot si Jinky Pacquiao ng mga glamoroso, mga mamahaling gamit. Bakit ngayon lang tayo magko-comment, di ba? Ang tagal na natin alam na ibinibalandra ni Jinky at saka ni Manny Pacquiao ang kanilang kayamanan. Ang tagal na nilang ibinibalandra kasi alam natin na hindi kurakot, hindi nila ninakaw sa pera ng taong bayan. Bagkus ito ay pinaghirapan at ilang basag ng mukha ang nangyari kay Manny Pacquiao para magkaroon sila ng limpak-limpak na kayamanan nila sa ating life is unpredictable and God moves in mysterious. Hindi natin alam. Life is unpredictable. Hindi mo mapipredict ang isang buhay. Kaya, sa mga kapatid ko na nanonood, enjoy life lang tayo. Huwag tayong manira o manghusga sa ating mga kapatid. Kasi hindi natin alam kung ano yung nararanasan ng mga kapatid natin. Sabi nga niya, bago mo husgahan ang pagkatao ko, subukan mong isuot ang sapatos ko. Kung narating mo ang narating ko, ay doon karang magkakaroon ng karapatan na husgahan ang pagkatao ng isang tao. Di mo alam kung saan siya nakarating, kung saan siya nagmula. Kaya kung bago ka manghusga, isuot mo yung sapatos ng kapatid mo pa, kapatid na hinuhusgan mo, para malaman mo kung ano yung pinanghuhugutan niya. Ayan mga kapatid, napahaba tayo. Ayan, ito ang reaction video ko kay Christine Permin sa komento niya kay Jinky Pacquiao. Ayan, maraming salamat. Thanks for watching. Bye-bye!